Saka sa mukha ng batang biktima ang tuwa nang huli siyang makunan ng cellphone video kasama ang kanyang mga kaibigan dalawang araw bago maganap ang krimen. Si Stephanie Cristel Elba ay isang 12 taong gulang na bata na nasa 7 baitang pa lamang at nag-aaral sa Muntinlupa Business High School. Tinatawag siya sa palayaw na paneng ng mga malapit sa kanya. Siya ay masigasig at masipag na mag-aaral na nag-aaral ng mahusay upang matupad ang kanyang mga pangarap. Ngunit sa isang iglap, nawala ang lahat dahil sa isang insidenteng tumapos sa kanyang buhay ay kanyang kinaharap. Sino nga ba ang may kagagawan? Ano ang motibo? At bakit humantong sa mapait ang kanyang katapusan? Ika-13 ng Setyembre taong 2013, isang katawan ang natagpuan sa may construction site. Ang katawan ay kinilala sa pangalang Stephanie Cristel Elba, 12 taong gulang at nag-aaral sa Muntinlupa Business High School. Ayon sa kaanak ng biktima, si Cristel ay kinuha umano sa loob mismo ng kanilang living room sa kanilang tahanan ng 3 lalaki. Ang isa umano ay dumaan sa kusina at doon pinapasok ang kanyang mga kasama. Dinala umano ang kanilang anak sa bubong ng isang construction site kung saan natagpuan ito ng kanyang ama ilang oras makalipas ang insidente. Ayon sa ama ng biktima, nung makita niya ang kanyang anak, batid na nawala na itong buhay. Ngunit ginawa niya pa rin ang first aid dahil sa pag-asang muli itong mabubuhay. Ayon naman kay Captain Inspector Romanita Bulanon, Chief of Muntinlupa Police Women's and Children's Protection Center, ang resulta ng isinasagawang investigasyon ay nagpapatunay na ang bata ay nawala ng buhay dahil sa sakal at ito rin ay ginalaw. Agad namang itinuro ng mga kapitbahay ang suspect na pinangalan ng si Reynante Odonyo na nagtatrabaho sa malapit na construction site. Ayon sa nakakita, akala niya ay bagahe lamang ang dala ng suspect. Ngunit nung pinagmasdan niya ito, ay napansin niya na isa itong bata na hindi na gumagalaw. Ayon pa sa kanya, noong mga panahong iyon, sumusuka-suka pa ang suspect na tila isang lasing. Matapos makuha ng mga kapulisan ang mahalagang impormasyong ito, ay kagyat naman ang kanilang aksyon para matugis ang suspect. Sa biyaya naman ng Panginoon, ay agad nila itong nadakip at na-inquest. Ayon sa mga investigador, ay nag-aalangan ang suspect sa pagsagot sa mga tanong na ipinukol sa kanya. Ang pamilya ng biktima ay may ipinakita pang larawan sa suspect at sa puntong iyon ay nagsalita na ang suspect sa karumal-dumal na krimeng ginawa niya sa kaawa-awang bata. Ayon sa suspect, ang mga kasamahan niya ay nais magnakaw lamang. Noong gabi umano na mangyari ang insidente ay pumunta ang mga ito sa kanya at ginising siya. Pumasok umano ang 2 lalaki, dala ang batang babae at doon na nga nila hinubaran at ginalaw ito. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon upang matukoy ang 2 pang sangkot sa insidente. Ayon kay Senior Superintendent Roque Vega, Muntinlupa Chief of Police, sisiguraduhin nila na magbabayad ang suspect sa mas lalong madaling panahon at ihahain nila ang tamang hustisya para sa biktima at naiwan nitong pamilya. Nagsagawa naman ng isang manhunt operation para matugis naman ang 2 pang itinuro ng salarin na kasama niya sa pagsasagawa ng krimen. Bagaman hindi pa rin matanggap ng pamilya ang nangyari kay Stephanie, patuloy pa rin ang paghingi nila ng hustisya. Hindi pa rin nila matanggap ang kalunos-lunos na nangyari sa kanilang panganay na anak. At kasabay ng paghingi nila ng hustisya ay ang pagsigaw sa muling pagbabalik ng death penalty. Nang sa gayon, maramdaman din ng taong gumawa ng krimen sa kanilang anak ang sakit na dulot ng pagkawala ng isang taong pinahahalagahan at kanilang minamahal. At dyan na nagtatapos ang karumal-dumal na kwento ng paggalaw at pagligpit sa kaawa-awang biktima. Naway magsilbing aral ito sa inyo, ka-brotherhood, lalong-lalo na sa mga kababaihan.
ang sinapit ng biktima ay maging daan sana upang labis ninyong maunawaan na laging mapangmatsyag at mapanghinala sa anumang sirkumstansya. Ingatan po natin lagi ang ating sarili dahil ang mga masasamang loob ay andyan lang at matyagang nagmamasid at nag-aabang sa kanilang susunod na biktima. So ngayon, lamunahan.